Hindi pala na ano. Hello guys, welcome to my vlog. Atining vlog. Hindi pala na. Ayan, magluluto tayo ng ulam natin sa tanghalian. Hindi pala naka-on ang aking cam. Sorry po. Ayan, luto na siya. Kain na tayo po. Luto na yan guys, ang aming ulam sa tanghalian. Pero gutom na talaga. Ayan. Kain na tayo. Ayan. Kakain na kami guys. Wow, nakabili ng mangga. Ginto ang mangga ngayon pero pagtigaan na natin. At yung ating adobo, di makita. Sila rin sa probinsya nagkano na baka doon daw tayo. Doon nga sana eh, kaso lang walang budget. So, pwede ko lamang. Kasi yung bahay talaga giagay ay na. Layling ng ano, igura man na silhigan ni Manang, di man ingon nga ano gid ng mga bintana, mga abo. Magkano gini sa mix? 5. 5. Okay naman yung work na doon. Ewan ko. Malapit mo lang sa bitan. Ako, pag receptionist sa ano tayo. Check din doon. Good morning sa mga nanonood dyan. Mega love shout out sa lahat ng mga nanonood sa vlog na ato ng vlog. Kompletong isda. Leftover kasi to. Nilagay ko sa adobo. Ba? Saway. Bakit? Bantayan na niya kung ano na isa, tapos tilugan dahil niya. Talikod na lang yung isa. Hilak man to. Pag nagutom, ganyan siya. Tulog. Mahirap kasi doon tayo magpasko sa bahay. Kasi maraming nag-aabang. Kailangan may budget ka rin. Susukurin ka din ng mga katupa doon. Oh. Makapamasahe ka nga. Yung budget mo na naman doon sa Pasko. By next year, kailangan malayo pa mag-book ka na ng ticket para budget na lang sa panggastos doon ang ipunan mo. Pero mga bandang mga February or January, katapusan ng January, kailangan po may uuwi isa doon. Para malinisan yung mga gordo. Saka paglagyan ko ng cabinet yung sira ng cabinet yung sa lababo, taas at baba. Merong mga mayroon na doong nag-add sa akin na nagko-customize yung ganda niya mag-customize. Sabi ko hindi doon malaki yung sa akin halaga kasi maliit lang yung lababo ko. Saka di mo na kailangan tiles kasi naka-tiles na din yun. Ang kailangan ko lang cabinet lang at saka yung sira sa baba. Sabi niya, maliit. Ang plywood. Pinturahan mo yung plywood. Pag, pwede na magpagawa ka doon sa pinagawa ko ng sira. Pwede ka doon magpagawa. Sukatan nila yun. Bubuuhin na nila doon sa bahay nila. Tapos pag-deliver dyan, salpak na lang. Kasi nung pumunta kami ni Johnny, may ginagawa sila doon. Sim. May ginagawa sila doon, nakita namin. May picture nga ako doon, sabi ni Johnny, picturean mo.
Kaya baka magpagawa din daw siya. Andyan may picture yun eh, yung pang cabinet sa taas. Kailangan. Kung gusto mo na glass ang ilagay, ganyan. Susukatan nila yun. Tapos sila din magkakabit. Kaya lang, ang daming trabaho mo. Hindi sila nauubusan ng customer. Tagalingid, dyan sa kanya umu-order. Asim. Ang maasin. Mangga. Ito? Hinog na yan. Ito Asim na lang eh. yung alanganin. Mahal pa naman. Kang Wilma yan oh. Ang dami kayong bunga ng sili doon pa. Yung sili, di ba pumitas ako, tanim ako doon ng sili nila, manang nilipat ko doon. Yung may ano, iba-ibang kulay. Lumago pala yun yung katabi sa ano. Guyab. Niliwan ako sa akong kasama ko makain guys. Tapos na agad siya. Ako hindi pa. Adobong malupit ang ulam namin. Adobong manok. Ano ba yun, ate? May photo bomber ako guys sa likod ko. Hmm? Oh, pagkatapos ko. Oh, gutom daw siya. Kain ka mangga, te? Te. Yung pang tanggal ng taba na kinakain mo. Natanggal na yung hipik ko. Laki. Ang asim ng mangga. Asim guys. Ang asim. Ang asim.
Ayan, bye-bye guys. Salamat sa mga nanonood dyan. Sana hindi kayo magsawang manonood sa vlog natin yung vlog. And thank you so much sa mga support. Bye! God bless.